Good morning mga kabalin and welcome back to my channel. So nandito na naman tayo for another ride. And kasama pa rin natin yung mga Team Good Boys. Kasamahan lang natin sila sa Eco Park. And let's enjoy this day again. Dahil tomorrow, trabaho na naman. Morning! Morning! Good morning guys! Ayan. Napakaraming cyclist dito ngayon. May nabasa tayo kanina sa Facebook. I-re-register na raw daw sa LTO pati mga bicycles. Sana fake news lang yun. Mahirap naman yung ganun. Grabe. Ayan sila. Ang dami natin nakabike ngayon. Morning. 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 Napakaraming siklista in this Sunday morning. College of San Sebastian. So guys, kailangan lang natin i-maintain yung discipline para naman hindi naiinis sa atin yung mga naka 4-wheel vehicles. So ayusin lang natin pagbabike. And hopefully magkaroon tayo ng dedicated bike lanes para mas safe and mas organized yung pagra-ride natin, and even yung pagdadrive ng mga 4-wheel vehicles. So ito, mga MTB group naman. Dami. Guys, ang dami nagbabike. Ang dami po nila. Alright. So, ride safe to everyone. Ayan guys, ito naman yung may hangover ngayon, so kailangan natin mag-breakfast. Ay hindi, wala pala, sorry, shout out. So guys, this is another epic vlog. Ayan no, epic ride. Nandito tayo sa Lelot Bacolod, dito sa Bacolor. And kasi ito kasama natin si Mr. Chubbs, nagutom. Morning. So inuuna natin yung pagkain bago sa ride. Okay, para malakas tayo.
Ah, okay. So, naka ilang kilometers na tayo? Naka 13. Ako, naka 13.75 kilometers na ako. That's from Panings, yung 7-Eleven doon, yung doon sa Boss Hotel. Guys, papakita ko sa inyo ang napakagandang helmet. Yun! Gyro Vanquish. Huwag ko nang tanong magkano. Ayan, so it's an aero helmet ng gyro. Ayan, so good for triathletes kasi yung aerodynamics design niya talagang napakaganda. Tapos may magnetized visor siya nilalagay dito. Ayan. So, ganda. Nimps. Ira Lopez, sa sobrang lakas ng impluwensya mo. Ayan, no? Napabili ng Elbs. Naging bading yung kasama namin. Baka naman. Ay, kay Papa Louie pala, hindi pala kay Ira Lopez, no? So, iniwan natin yung bikes natin sa labas. Titingnan natin kung mananakaw o hindi. Test ito, test. Kung kanino yung manakaw, yun yung maganda. Yung elf. So, ano muna tayo? Arroz caldo. Before we continue our ride. Arroz caldo. Okay, so ride out. Diretso lang tayo ng Eco Park. Together with the team. Chill ride. Good boys, chill ride lang. Ganda ng panahon. Medyo dumitirik na yung araw. Pero okay pa naman. Malamig pa yung hangin. Papaligay na? Na? Wah, karin banda. Peter Sagad. Sa harapan. Bitid niya yan. Kanya maning giring sir na. Wah. Kabaya. Nandito na tayo. Eco Park again. Eco Park. Santa Rita Eco Park. Okay. Team Good Boys. Malakas-lakas pa rin. Inom-inom. Yaman. Yaman. Sige, dami tao dito. Po natin kalimutan mag-social distancing. At saka kung nakapagpahinga na po, isuot natin uli ang mga face mask. Tama po yan. Iwasan po natin kung ano man po yung hawa sa ating mga katabi. Alright.
Kapag nakapagpahinga na po, pagsasaling na magbisikleta, pagsusuot po uli yung ating mga face mask. Upgradeitis, nakakahawa. Upgradeitis. Suot natin. Okay guys, habang nagpapahinga, bike check muna tayo. Helps Iron Lopez! Helps Banyar, influenced by Ira Lopez. So shout out Banyar disc. So this is a carbon frame. So this brake 105 group set. Yan. So brake lever 105, 11 speed 105, FD and RD. So 105 lahat. Clutch, pedal 105 as well. Crank 105 rin. So Adjan, thank you sa bike na to. Ayan. Vision group set. Vision carbon na. Carbon na rin eh. O, Vision. Then Vision crank. Ang tawag dito? Hubs. Ayan. So Vision lahat. Ayan. So ito na yung new build ni JR. So meron siyang nanya Scody. Yung stem niya, it's hindi ko alam kung ano to. Ano yung stem? Pro, ano Pro. 20, 80, 90. So LCR rin yun eh. 80. Okay, and then itong cockpit, ano siya? Easton. Piston, yan. Piston, carbon as well. O hindi pa? Carbon. Carbon, of course. yan. Okay. Natin dito, finish line. So napakaganda, napakaganda. Sana all. Oh, sana all. Arjan. Precious, Bubuo ano na? lang nito. Precious, kamusta na? Precious, I love you. Easy ride lang. Huwag magmamadali. Okay guys, nandito na tayo sa Porac. Ayan, buko-buko lang muna. Ay, thank you. Harap. How's the ride? Sporty ka balen. Training camp. Sporty ka balen. Siya magkano itong buko? Na? Nagluto tayo ni ate. Lumpiang sariwa. Ay, ano, lumpiang gulay pala. Hindi pala sariwa. Sariwa yung may sauce. Oo, yun nga. Ayan. Break muna tayo. Buko-buko. Kabubukas ni ate. So, buena mano. Master na tayo ka. Masanting quality niya. Yung ganito ko. Kalimutan ko sa baba. TCG.
Bikini man. Mamaya papagawa kami. TCG. TCG. Kanya may gamit mo. Mari mga TCG kang gloves. Grabe. TCG. Kompleto. Mong paikot. Shout out DJ. Next time sa inyo naman. Indam-dam mo lang. Stop. Tarlac. Sama ka bukas. Next ride. Maraming salamat sa pagsama. And hopefully, samahan niyo pa ako sa mga susunod na videos. Thank you so much for watching. And please don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell para sa mga susunod na videos na aking gagawin. Maraming salamat. And this is Sporty Kapalen, signing off. Bye-bye!